views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Itang balita king Lapuat Kapampangan. Wentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Tikdo nakakabalen at gumising king katutuan uling abak na balen. Hi! Hi! Kaya daramdaman taswala da rin ang kaya katantala tugi. Hi! O, karata pong kaya katamong Manalbe Aldoldo. Nuko, opo, ini pong programa tamo Lunes hanggang Biyernes. Yapin po yung kaya kayong aligan. Panaligan kaya pong pisabyan na serbisyo publiko Aldoldo. Reta pong talato kita mo na makabansyo at magpadala pong impormasyon kaya po CLTV 36 News. Dakal po salamat at tututukan nila po rin kaya kayong bibigay impormasyon. Kaya may ka-receive ko kasi ng dinabak para resti. Shoutout ka rin kaya katamo talatugi kaya ni Kapastarlak. Tilampasa koro. Estudyante ya kanong oita. Ginulpi nila. Titignan natin mga kaibigan itong paghahanap ng hustisya nitong estudyante na yan. Dito hong mga nagpapadala ho sa atin ng mga impormasyon mula ho sa iba't ibang probinsya ng Central Luzon. Mga kaibigan, marami po salamat sa pagtitiwala ho ninyo sa CLTV 36 News. At yung mga suki natin, syempre si Ate Presi Maniago ng Apalit, Pampanga. Yun hong mga ayan, maaga pa lang makabansyo na po ka rin yung karening latest nanong ganap para kainin kaya katamo pong social media page. Dahil napapanood ho ninyo ang ating pong streaming sa FB at saka sa YouTube, pare Restit. At yung mga suki natin dyan ho sa Arayat, Pampanga. Ayan ho, nakikinig si Pogi. Ayan ho. si pare kong Pogi, ayan ho. At saka yung mga suki din natin dyan ho sa Bataan. Abak na balen, nadaretang kaya katamong talatuki mo naman po suking fishery industry. May tuturan ho kanong migit na kanong 75 million para resti, Yung ituturan pa uli na nitang problema ganing oil spill kaya ni po Bataan. At opo, ang kagandahan naman na nakikita-kita ko, yung paggagawa ho nila ng oil spill boom, kitang bamboo bamboo hub tamo kini Lubao. Abay, akit me, kinin pa mi sa metong kabalen. Akit mo la rening kaya katam talatuki talagang share dalaretang mamag-donate po kay buko. Ito po kasing buko kakaluguran, sung kebit de po kitang machine itang fiber na nita. Pagka hinabi ho yun mga kaibigan, magiging boom. Di nande pong paghato, anya maya po yan, makiramdam kaya katamo, retang ating pusong makabalen. Retang mag-recycle ng bote para resti. Retang 1.5, Yapin pong gagamitan na ngayon ng paghato ito. Takakit mo yung pamisan metong dapurening memalen, baka nita pong yawa itang oil spill na dumagos po kaya ni kaya katamo Pampanga Bay. Dakal po salamat ka rin kaya katamong talatuki. Share din po yung kaya katamong live stream. Nakikita ho ninyo dito ho sa ating pong data screen mga kaibigan. Ito hong kalagayan ho ng trapiko, yung mga latest ho na dapat po ninyong malaman. At syempre dun ho sa mga nakikinig ho sa amin na Paolo G, gusto kong malaman ang kalagayan ng traffic. Pagkakaloob ho namin sa inyo yan araw-araw. Dito ho tayo sa kabisera ng Pampanga, traffic update. Ngayon pong oras ho na to mga kaibigan, as of 7:36, ito ang live stream ng CPOSCO. Kitang-kita ho ninyo mga kaibigan mula ho dito ho sa ilalim na bahagi, kaya pong intersection, ang gapo gani pong daan na po ning Jose Abad Santos Avenue, Malualas, mabilis na pong mumulay rin sa akin, wala pong problema, lang ang toward incident, reported po kaya katamo, ang giamunawan po ratang papunta keng Kapitolyo, at niyang Capitol Boulevard dyan, kanyang area na ning kay paring Josh, kanyang, ti kung kakakit kulay blue, baka kaya tayang area na ning Capitol Boulevard dyan, Nireta pong Manalbe kaya kami, opo. At mananayan mo naman pong ulat ng panahon. Mahalaga ho ngayon yan mga kaibigan. Ultimo yan hong thunderstorm warning. Dapat ho ninyong masundan yan dahil mayat maya ho ang pagbibigay ho ng impormasyon dyan ng Pag-asa DOST. Pero ito hong ating pong weather update mga kaibigan.
Kumusta na nga ba ito hong weather disturbance nga manwandan na makayapekto po kining katamong weather system dito sa ating bansa. Pakinggan po natin ang ulat ng Pag-asa DOST. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin po ang pag-ihip ng habagat or southwest monsoon sa malaking bahagi ng Luzon plus Western Visayas. So asahan na po ang mga pag-ulan, lalo na dito sa may western sections. Samantala, base naman sa ating latest satellite animation, wala na po tayong namamataan ng mga weather disturbance, bagyo, or low pressure area sa loob at paligid ng Philippine Area of Responsibility. Bagamat nandyan pa rin po itong mga kaulapan or cloud clusters na bahagyang or tinatawag natin na buntot po nitong tropical cyclone or si severe tropical storm with international name Maria na malayo na po sa ating kalupaan at hindi na nakakaapekto sa ating bansa. For today po, asahan pa rin natin ang maulap na kalangitan at maulang panahon dito sa western section zone kabilang ng Ilocos Region, Zambales, and Bataan dahil po yan sa habagat. Yung nature ng mga paulan dyan, pabugso-bugsong mahina hanggang katamtaman ng mga pagulan at minsan po lumalakas ito pagsapit ng hapon at gabi. Kaya mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa at lagi magantabay sa ating mga advisories and worst case heavy rainfall warnings po. Abak na balen, opo, reta pong manalbek, kaya kaming masura gising at kakiteng numero kin negosyo, may napaology, may epekto ba talaga itong, sinasabi nila, pagka buwan ng Agosto. Ghost month, sabi ni Kumari kong Ashe, sabi na unang itong, mga negosyanteng talagang dakal na puwarya. O, yung ngaryara po oras o August month. Pablasa siguro mumuran pare resti. Hanggang ka rin magkarinderi, akot nga mula Gustong mumuran, taga ng may ngaran O, reta pong kaya katamon talatuki, kumusta po inke kayong paninda? O, ring magnegosyo nga ni pare resti aliwa mo retang pakapwesto, minsan nakit may empleyado. Atin yan nung nanong bebenta. O, atin yan diskarte na ang giyama ka nano, lalabas na. Paring resti, itang ating extra. Shoutout po ka rin pong madiskarte kaya katamong empleyado. Empleyado na magtindang tinapa. Ating makanyan. Nung mo-order kayo at ikaw yung kaya itang pangmayo mo. Akakit mo lang talaga. Espasol, ngaran ang popedang nano pang titindada. Yema, ating makanyan kayong opisina. Kaluban ng pare kong Henry. Kanyaman tamanina. Ang popedang kay, nano kasing titinda na pang paring Henry. Empanada. Dabi siya po yung empanada ng pare kong Henry. Nanakpatakban Naninay niya kay pare kong Henry kanini. Orada pong manalbegya kaming OFW na metong yamo naman kayong pakapanabilin da rin. Kareng-karelang alalakwan. Sanang yakuha na magparala ko. Mimisip na ko man, makanayan niya rugo maglogo. Itarugong panakitan. Aluay tan tipong opo, balam mo at susustento na mo ruguin ka akong bili. Ngara, daram naman ko yung kareng OFW Anya, kayong paralandan mimisip kayo makananyo yapin naman po makasaw, kaya dwa nga na kayo ruguing sasaklong pera. Kempong abroad, uli pong napong kabayat yan oy, tsa, makarayo na ka, ang kaya, ala ka pa nga titipon. Kaya muli ya kanini paring resti, kumaring ash. Itang saya gana-gana sa sing damdaman mo. Ikwa na rugong metwa, may senior citizen, kauli na, ita, alaya marugong ngapon dar, Diyos ko po ngapon gino. Magkano waring palitan nga ni pare resti? Ayan, nakakit na na, Josh. Akakita na lang rin kaya katamang talatuki, medyo lumalakas ho mga kaibigan. Ito pong laban ng piso sa dolyar, 57.31. Noong mga nakalipas na linggo mga kaibigan, ito ho ay 58 pesos retang manalbeke katama ching Marian. Yan, at sula po kayong Japan, London, Hong Kong. Yan, nakakila po ulaga rin kaya kayong pera. Japanese yen, Hong Kong dollar, UAE dirham, Korean won, UK pound, Saudi Riyal, Euro, Chinese yuan. Ratang talatugita mong opo at no pong kabilis mamang wenta. Gusto po kasing daratang norem perang padalayo. Ako korkulalat na talaga rening kaya katamo pong kaluguran. Makanano repo pidake-dake yan. At
ikaw muna man pong manalbeke kami na ating kayong talento. Sa kanbalong, makanano ka magnegosyo, makanano mo umpisan. May kakalingwan ito, di ba? Numisan, tsumuketang kayan ninong mag-push kaya ka. Ngayon, dapat ilub mo kaya kang sarili, ay, agyo ko ini, mo kanina. Mo papay na ning lub mo, nga rarenik kaya katamang talatugi. Bala mo'y Paulo G, magana yung magana, kasi manyamang ko almusal. Abak na balan! Nanuwaring almusal ng Paulo G. The best, mga kaibigan, kung pag-uusapan ho, ito hong meat product, ito hong RMM Cold Storage Meat Shop. Shout out kang Chikong Rizalin, abe na pare ko at sulat aking masanting beachfront, ne? Ano ba yung mga masarap dyan, mga kaibigan? Yung chicken leg quarter, ay natikman ko yan, para resti. Ay pagkasarap, pagkayaan talagang minarinate mo, ginawa mo rin barbecue. Ay panalong panalo. 175 kada kilo, kakaluguran. Ngayon mo naman, kauran Manyampo ita pong isabo. Itang mangini siya dilang, kanyaman na kanyaman. Ang pumuna ang pura, pong buriyo pong prime cut at the best Wagyu beef, kakaluguran. Yan naman po yung kaya kayong pantunan, lalo na ratang opo, may ligilig ka rin ng steak, ne? Dalaye kimbalayo at ngayon pong Bermats, kakaluguran, hatid ho sa atin ng RMM naman. Yan hong ating pong mga Noche Buena in advance. Pwede nyo na hong tikman yan. At opo, mga kaibigan, bukas makalawa, pagkahuyan nakita ho ninyo at kung papaano, meron kasi tayong mga kababayan na alam nyo, ina-advance na kung papaano yung, bala mo mag-benchmark lang rin ng meat products sa available kaya ni kakatamos itong Kapampangan le. Ay, bala mo manyaman itang brand ng Makanyan, ngara. Taganang tatakmandangan. Ako po magkamali kakaluguran. RMM. Yung mga meat products dito, talagang yun hong food handling ho nila. The best. Talagang premiado at yun hong mga meat. Talagang, opo, mga kaibigan, imported at yan ho. Yung palang pagsasaayos nila, state of the art. Yung pagsisikap nila na yan ay maibigay ho sa atin. Tumawag na ho kayo. RMM Meat Products Hotline. Ayan, nakikita ho ninyo sa ating pong TV screen. Orada pong manalbeke kami. Alang dano, malang kuryente, Paulo G. Na anong lugar la rin, Paulo G? Yaslag mo na lang, Josh. Dening kaya katamong, yan, water interruption. Ngayon pong Aldo na po ng Biyernes. Shoutout Suking-Suki, Mamatitang Pigulot, ang Gapugang Poblasyon West Side. Alako Pundanum, kakaluguran, alas 9 po, tambengi po yan. Hanggang alas 5 na buning ngabak bukas. Sabado, flashing activity, pamurin po, sabi ho ng Prime Water. Ka rin la pa rin ng lugar rin. Kaya mo naman pong Barangay Salu. Kaya po Porak, kakaluguran. Alas 11 na po ng Bengi hanggang pong alauna na po ng Ganing Aldo. Abak na! Abak na balen! Abak Suking-Suki, Lubao, San Antonio and San Vicente. 1 p.m. hanggang pong 4:30 p.m. Ngayon pong Aldo. Abak na balen! na balen! Abak na! At Chikong Marian, kaya ni Mabalacat City, sukila rin tao Mawake Road, Ketang West Portion, Grandview Heights, 1 and 2, Tivoli Subdivision, and Barangay Dau, San Isidro. Alas 9 na po ng Bengi, hanggang alas 5 na po ng Abak. Abak na balen! Abak na balen! Abak na! At rin kakapaltan kuryente, kakapaltan na rata kasing terminong gagamitan na kakapaltan para resitang tipong atitipon yung kuryente may atitipon. Charge yun na lamang po rin kaya kayong rin kaya kayo pong power bank na pari ko resti Shoutout Mabalacat City, Suking-Suki, Barangay Santa Maria, Sitio Libutad. Alas 8 na po ni nga hanggang pong alas 5. Pati nga po niya po alas 5 na po ning gat panapon. Pelco to kakaluguran na rin Suking-Suki, Barangay Lubola. Dakala rin may malengke ni Barry Resti. Rin Mario kayong Lubola. Kakutod, Dolores, Mamatitang, Mangalit, Poblasyon, San Joaquin, Tabun, and Kalumpang. Abak na balen!
Habak na balen! Yan ho ang ating public service mga kaibigan. Sa aming pong pagbabalik, maihahatid na ho namin sa inyo itong mga balitang balita, balitang kapampangan. At opo mga kaibigan, ang mga malalaking issue dito ho sa ating bansa na nakakaapekto sa mga komunidad dito ho sa Central Luzon. Sa pagbabalik ng programa ho ninyong gumigising, Habak na Balen!
Abak na balen, opo kakaluguran, makatutok kayo pa mo rin kening kakatamong programa kini CLTV 36. Live ho tayo sa Digital TV at opo mga kaibigan sa amin pong mga social media channel. Ngayon pong araw ho ng 9 ho ng Agosto mga kaibigan. Ito ho ay paggunita ho po sa International Indigenous Peoples Day. Shoutout po rin karening kakatamong kapatid kulot. Balo mo para resti kwento ko mo ka rin kaya katam talatugi. Nash. Once upon a time at chuko kayong seminaryo. Ang yun kaya betala rin yung kapatid tamong kulot. Ano kasipag din. Ano mo naman pong kaya pa puso. Sipan mo ng redeng kapag-obra mo. Ay taga ng ela po bilala ko baterya. Pilmila pong masigan at kita mong pamanabit. Oo, gagawa kaming uling kanita. Kaya MGCS. Kaya ni Del Pilar, kakaluguran. Then po kakaluguran, taga ng kaluguran dala po rin ng taong Pisamban. Kabira-bira kanini, mamalengki kami, pares, tumulong kaming habak. Kaya begining kapatid kong kulot. Kabira-bira, musiya kanining kahi, ining magtindang tilapia. Sistera na, ninong kayabe mo na. O yan na, kaya na, pare mo, Romy, na. Opo, na, maganakala po rin kulot, na. Ang yampakanan nyo lang mo po, na. O ba, mimo lang yung ening kulot. Ano sabi na ba, resti, na. Kay kaya puwari, animal kaya puwari, yan na napakanan mo po, na. Indaya, yung pundaya, may pareha siya mo maluto, na. Iya pong mga katwiran, na. Rani pong kaya katamo pong, kaluguran, kulot, kaya ni po kaya katamo labad kapampangan. Yapin nila rin kaya katamong indigenous people, Yapin mo naman po yung tutukan may pangabagya. Mga nanotala po pagmasusyan. Deni pong kakatamong original lalahi, nga rarening kakatamong talato. Shout out ka reni pong Memalen Porac Villa Maria. Tingnan pong adopted community ken reni pong kakatamong seminarista. Yan po rening Dominican Sisters of Our Lady of Remedies. Ayan, ni Sister Banji, miss kaya po po Sister Nene. Di ba? Love you, Ter. Rening kakatamong ating pusong makabalan, magmasabal po ka rin pong indigenous people. Ngayon pong aldo ngayon pag magmasusi po ka rin. Umpisan tayo po yung kakatamong Balitang Balen, Balitang Kapampangan. May init na balita ngayon pong araw ng Biyernes. Panawagang ipagpaliban muna ang PUV Modernization Program. Hindi sinang-ayunan ho ng Pangulong Bongbong Marcos. Abak na balen, policy makers, education officials at stakeholders. Kaya bela ka rin tumagon keng Eduk Summit Town Hall. Keti po San Fernando. Balitang balen, balitang Kapampangan. Abandoned Hospital Ken Clark, Gawandeng National Museum kakaluguran. Wow naman, nararening talatuki. Abak na. At DepEd, pinalalahanan ho mga kaibigan, ito hong mga paaralan na sundin ho ang no collection policy ngayon pong pasukan. Abak na balen. Narito na ho ang detalye ng mga mainit na balita. Mga kaibigan, wala raw plano ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na muling ipagpaliban ho ang pagpapatupad ng PUV Modernization Program o ito hong PTMP. Mga kaibigan, ito hong issue na to talagang matagal na. Ilang na ba Resti? Ilang rally na bang nangyari? Di ba? Ilang beses na ho tayong nagkaroon ng transport strike dyan. At yan, meron pa rin napipinto. Ito ho ang inihayag ng Pangulong Bongbong Marcos sa media. Kasabay naman ho ng kanyang pagdalo sa inauguration ho ng 7 billion pesos flood control project sa Masantol, Pampanga. Nito lamang pong nakalipas na Miyerkules, August 7. Giit po ng Pangulo, mayorya umano ng nasa sektor ng transportasyon ang nakapag-consolidate na ng ganilahong prangkisa at nakapagbuo na rin ho ng kooperatiba na isa sa mga unang hakbang sa ilalim ho ng programa.
Nagkaroon rin daw mga kaibigan ng mga konsultasyon ukol ho dito at natugunan naman umano ng mga natugunan ng mga transport group sa Department of Transportation and mga kaibigan, ito hong concern ho nila sa iba't ibang stakeholders. Matatanda ang sinuportahan ho ng 22 out of 23 senators ang resolution number 1096 na nananawagan ho na pagpaliban ng PTMP dahil wala pa umanong resolusyon sa issue ho ng mga drivers, operators at transport co-op hinggil ho sa inclusive at efficient implementation ng programa. Tanging si Senador Risa Hontiveros lamang ang hindi pumirma sa nasabing resolusyon. Disagree with them because sinasabi nila binadali. This has been postponed 7 times. The modernization has been postponed for 7 times. And those that have been objecting or have been crying out and been asking for suspension are in the minority. 80% have already consolidated. So paano naman? If yung 20% ang magde-decide yung buhay ng 100%. So pakinggan natin yung majority. At ang majority sinasabi, ituloy natin. So that's what we will do. Abak na balen! Abak na! Diyan nga ho sa ambush interview kay Pangulo, napag-usapan pa, pare Resty, kung ano ho yung kanyang sentimiento naman dun sa lumalaki raw na bilang sa survey ng UP Okta. May survey. Lumarami raw kumaring yung pro-Marcos. Kung bakit? Yan ho ang gusto ho nating malaman dito ho sa mga na-survey. Pero ang banggit ho ng Pangulo, good news daw ho yan dahil tumatama ang kanilang mga diskarte, mga kaibigan, sa pagpapabuti daw ng serbisyo publiko. Sa iba pa pong malaking balitang Central Luzon, makinig po kayo mga kaibigan sa may kaugnayan ho ito sa atin naman pong seguridad. Ano meron, Paolo G? Anong kwento? Ano update natin sa kapulisan? Kulang pa rin ang bilang ng mga pulis dito sa Central Luzon. Batay ho kasi yan sa datos ng Police Regional Office 3. Nasa 1:1,000 ang police to population ratio dito po sa ating rehiyon. Doble ito, paring Diyos, sa 1:500 ratio o ibig sabihin, nasa kalahati pa lamang ng pangangailangan ng bilang ho ng mga tauhan ng PNP sa Region 3. Pero paliwanag ho ni PRO 3 Director Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr., nakadepende pa rin ang bilang ng mga pulis sa laki ng kanilang mga areas of responsibility. Ano sabi ng ating general? For the population of more than 12 million dito sa Region 3, there are around almost 13,000 PNP personnel, including yung mga non-uniform personnel natin. Kaya lang, hindi natin pwedeng i-prorata yung distribution ng mga pulis natin dahil may mga iba-iba ang pangangailangan ng bawat police provincial offices. Iba rin ang pangangailangan ng isang city, iba rin yung pangangailangan ng pulis ng ibang mga third class or fourth class municipalities. Base rin daw ang distribusyon ng tauhan ng pulis sa crime rate sa isang lugar. Pwede lumampas pa tayo sa 1:500 kung kinakailangan dahil kailangan sa lugar na yun. Pwede rin mataas yung ratio 1:2,000. Halimbawa doon sa mga probinsya ng Aurora, yung mga tahimik na lugar, dahil hindi naman sila gano'ng kailangan doon. Dahil talagang natural na tahimik yung mga lugar nila. So hindi natin pwede pagpare-parehasin sa bawat probinsya yung police population ratio, which is yung idea na is 1:500. Nado ho ang ating general na problema ang kakulangan ho ng police personnel hindi lamang sa rehiyon, kundi sa buong bansa. There will never be na. Kahit magsama mo yung doble pa yan. There will never be na. Of course, pabor sa atin na mas marami tayong i-deploy, but we have to be contented with what we have. Nasa mga commander naman daw, mga kaibigan, ng bawat lugar kung papaano ang kanilang estratehiya pagdating sa deployment. Halimbawa, kung kailangan natin yung mga thinking commander, hindi yung kapag may commander na kung ano yung dumating, bahala na.
So, kaya ang nilalagay natin, we are putting the right man on the right job here. Kung sino yung nakikita natin na may mga kakayahan at potensyal ng mga commander natin, sila ang pinipili natin so that they could strategize their respective deployments. Ayun, trivia natin dito sa ating mga suki. Parin Diyos, yung mga pulis na itatalaga, ang problema, kasi once upon a time, ang policy, kung saan sila, nung nakaraan lang muli, kung saan yung hometown nila, doon i-deploy. Nga naman, mas kabisado, di ba? Mas aral sila doon sa lugar, yung familiarity, isang aspeto yon. Nga lamang, ang problema, nung nag-attend ako ng ganyan na conference, para Resti, ore kanong Kapampangan, di takla kanong magpulis. Ne, ingkera ka lang kanong Marakala pulis, pumaring Ash. Ne, Rening, Suking, Opu, Norte, takala rin Ilocano. Ne, anya reta pong kikatamong, yan, reta pong nuluban din kursong criminology. O, namisa naman, akit mo, itang pa magsumikap da, kita pa mong schooling da kang PNPA. Ating Kapampangan, no, malagad na mo kano kabalen. O, ikaw pong anak. O yan, Manal Bebo kami, mangarap pa maging pulis, ha? Matinong pulis. Ayan. Tapos dala rin gawat na rin bisa maging pulis. Arresti, wag ta siya. At yun naman lateral entry, sung masat mayari ka, pwede kang mag-training. Kaya, opo, sung mag-graduate ka rin, sigurado. O siya, makanano kawari ka proud maging pulis, ha? Kaya itong tropa tang. Bah, talagang supong pulis, taga ng itapu karelang, alwa mo itang postura dat, ang popay itang uniforme da. Itang pamanugali da kabalen. Popang itang mimisip lang ating pusong makabalen. Anya, ay, bilib na bilib ko po ka rin. Ang po ka rin ang tipong akakit na nitang traffic enforcer. Ano, kung kapagal, ha? O, tala ka dyan kanini, hanggang traffic enforcer, sung traffic na. Lurtola po, at sulakendalan. Alwa po rin ang sasalilong mo. Ang papapurit ang makipagkape mo kayong barangay. Paburitaya po nga balo mo naman yan. Bakit pare Josh? O ini, maragul yung problema ini. Manuel Rojas, di ba? Problema natin yan Yung barangay, kung minsan mga kaibigan, kailangan ng enforcement. Problema kasi, lalo na dun sa mga komunidad, na mataas ang kriminalidad. Ang problema, yung barangay, ang hirap pong magresponde, lalo na pagka itong mga halangang kaluluwa, armado, di ba? Nanulaban na rin barangay, di ba? Once upon a time, yung PNP chief natin, talagang kada komunidad na meron area of concern, mataas ang kriminalidad, may pulis dyan, di ba? Para at least kaantabay nitong barangay level. Pero ngayon, kumusta na kaya? Silipin natin, At ano kaya karaingan nito pong ating mga kababayan na nasa highly urbanized city, di ba? Pagkakawari ko, meron ngayong utos ang PNP chief, ha? Na ano sinabi na pare Resti? Doon sa bilis ng pagresponde ang usapin. Ang sabi ng PNP chief natin, si PNP chief Marbil, ha? Kailangan mabilis ang tugon, ha? Pagka pulis, hindi makupad. Mabilis ang pagresponde. Adarenin kaya katamon talato kaya Manal Bege katamoy kuya ko Luis David Umlas. Ayan, yung usapin ng kriminalidad, dapat rin nating bigyan ng malaking oras yan, dahil gusto pong kerasa na, o tiyana, may dating may biktima, pinita, bak na balen. Rening kaya katamon talato ki, Manal Bepo, opo, Kenny Clark, ang po pong Mabalacat City, nanala pa rin kaya kayong balita. Good news muna tayo mga kaibigan. Kabalen, siguradong dimdam yun po, itang abandon po hospital. Kenny po Clark, ang po ding makatakot na kwento, Kenny. Iba't ka rin pong taong bibisita kay lugal. Neng, indati pong kakatakutan, kakaluguran, maginya ka nung atraksyon, uling, minsan da pong inao sa Haunted Hospital, magineng museo. Gawan de pong National Museum of the Philippines in Clark-based Hospital, Kenny po Mabalacat City. Kaya rin ang pinirman ini pong deed of use of prac ng Clark Development Corporation o CDC ang po National Museum of the Philippines o NMP. Anya pong Pebrero mo po yan milabas sa banwang 2023. May banggit siya king kontrata kakaluguran, gamit nening NMP
ing abandoned hospital king kilob na po ning 50 banwa. 50 years po at malyaria pong extend king 25 banwa. Oras mi talaga dya po yung National Museum king Clark, abaluda po rin bisita ing natural history, anthropology, archaeology, keni po Central Luzon. At makatakdaya rin po kakaluguran na magsilbing off-site location para po kareng central offices ng NMP o yun pong National Collection Repositories da po, ita pong research da. Ang gana po katang training technical ang po pong logistics operation. Banwang 1991 kakaluguran o yun po yung trivia mi po kayo. Anya pong misaraya po yung hospital uling metong ya po karetang mi apektuan anya pong memakbong ya ing bulkang Pinatubo. Abak na balen! Dakal ke pa po kwento, kakalaguran, pa magbalik na ningke kayong programang Gigising Abak Aldo, Lunes hanggang Biyernes. Abak na balen! Abak na balen!
Abak na balen, abak na! Ating may text ka para rescue, umuulan ng ayuda. Ayuda, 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 umuulan ng ayuda. Karkalata mami ayuda ngayon eh. Sana all. Sana all daw. Ayuda! Ayuda! Kung bumabagsak ko ang ayuda mo, kaibigan, sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Shout out dyan ho sa mga nailagay sa listahan pero hindi deserving. Yung mga nakikinig sa atin na, ayun, ano bang ayudang nakita ninyo dyan? Ano ba naka-plastic? Sigurado, panigurado, bigas. Pupusta naman ho ang saing. Ikay nandidina nanay kayo pamayati at kanin retang kaya katamong mami sa lahat ho ng mga kumuha ng ayuda na pumila muna ng 1 oras at nagpa-photo ops muna! Yan ho kasi mga kaibigan, traditional na. Diba? Nagkakaalaman naman tayo. Tapos may mangyayari pa dyan. Kung gaano po siya katagal magsalita, siyempre, abangan mo yan kanina Diyos ko. Ay, ano na naman sasabihan? Tango-tango kang bagya kanina Di ba? Kay, isang mababaligo na largo, rentao, oras kasi ito kung kakakwentuhan, danuba na ako kasi yan kung naintindihan pa niya biyana Anya po naman mamaya kayo pong ayuda. Pakapsan nyo la pa, di ba? Da po kasi naintindihan na biyahe nyo. Ingisip na po, ito pong biyahe yun. Shout out dyan ho sa mga nagbibigay po ng ayuda, nakala mo sa bulsa ho nila nang galing. Diyos ko mga po yun, yun po sana pautang alubin pong bibiya na parigil po talaga rentaon, Kami kakabaluta mo po. Gawin ho nating matalino ho yung mga botante, yung mga mamayan. Huwag ho natin silang turuang, palaasa. Gawin ho natin silang, maging mapanuri. At totoo, mga kaibigan, yung ayuda na sa kanila hong ikabubuhay. Shoutout ho sa mga tumanggap ng tupad na totoong nagtatrabaho. Ayun, taas ang kamay. Abak na balen, di ba? Magkatapatan tayo. Meron bang ganyan? Sana wala, di ba? Kasi pagka ang ayuda, yun, por kilala, abak na balen. Diyos ko po nga po guna. Ninunula po rin ang 4-piece. Na yan naman po taga na deserving at chula po kay listahan. Abak na balen. Ating makanyan, sana po wala. Makanya po sabi tama ayap. Dito ho sa mga nakikinig ho sa atin mga kaibigan, eto na ho ang mga kwento. Kwento na may kaugnayan pa rin po mga kaibigan sa ating pong binabantayan na pagbubukas ho ng klase. At opo mga kaibigan, sa usapin ho nitong kalidad ng ating edukasyon, dapat ho nating malaman ito. Ing pamaninton pong solusyon para po kareng problema king sektor na ning edukasyon. Ini po kano ing nasa na ning kaya kamo munang education summit. Marapat naman po ganing Heroes Hall ning syudad na ning San Fernando, Pampanga, kempong 22 na po ning Agosto. King kapitong conveners meeting kakaluguran dareng tubod ning lokal kapanibalan at miyembro na ning Multi-Sectoral Governance Committee on Education. Di sabihan niya ing pa mag-finalize kareng aktibidad para keng adwang-aldong pamikatagon. Kaya beke ni kakaluguran ing town hall nung no ka rin malalamla pong pisabyan deng programa at issue harapan na po ning education sector. Asahan naman kanong tumagon niya Kenny, Senator Win Gatchalian at chairperson na po ning Senate Committee on Basic Education at deng aliwa pa pong opisyal ning gobyerno king iba't ibang sa iba't ibang sektor ng edukasyon. Town Hall, actually very excited tayo kasi si Senator Sherwin Gatchalian ang ating main guest, mag-attend ng